ate. Ready ka, dali! Ano. Nagagalit. Ayaw ko. Ayaw mo na ate, takagkatin ka niya. Kuya Chanse, ay Kuya Biel. Ay, bigay na ulit. Bigay na ulit sa Kayo nga kuya. Kapi. Kayo nga Ay, kuya. Kuya Biel. Kuya Biel, oh, Kuya Biel. Ay, gusto kay Biel. Ay, namimili. Abo sa babae. Nagkasapog. Abo sa Gusto niya babae. kay Kuya Biel. Gusto Ay, niya galing. lalaki. Ay, ikaw ulit, Jermin. Dali na, Jermin. Okay, ate, Jermin ulit. Ah! Akin. Mami, si Mami. Ayaw ko! Abo. Akin. Si Mami. Malala. Oh, Kuya Biel, ikaw Okay, na nga Kuya matangga. Biel. Kuya, ikaw na kuya. Ay, talaga gusto kay Biel. Dali kay Kuya Biel. Gusto talaga kay Ay. Biel. Sa mimili. Kowa, mahilig sa lalaki. Malandi. Malandi. Ang ate Jermaine, sa'yo ulit. Ate Ayaw Jermaine nga. ulit. Ate Jermaine na kay Ate Ayaw mo sa akin. Jermaine. Lang landi ni Ano. Alo ko Jermaine na. Mas maganda kasi daw siya sa'yo. Malandi. Gusto niya si Kuya Biel. O, Kuya Biel, ikaw ulit. Ikaw na ulit, Kuya Biel, dali. O, si Kuya Biel. Kuya Biel na. Uy, ito talaga, malandi. Malambing niya kay Kuya Biel. Sophia, malandi. Ayun. Si Dani kayo, lalaki. Ha? Ayun. Uy, ka gusto kay Abo Ben. sa babae. O, Ayaw sa Jermaine, akin. ikaw na ulit, Ay, hindi. Jermaine. Ayaw sa akin. Ate Jermaine, ikaw na ulit, Ate Jermaine. Bad trip yan sa akin, no? Bad Okay, trip. Ate Jermaine na yan. Lola Jermaine, lala ka naman. Ala! Irarayo mo ako mo ta. Makakatik ka. Takabig akin. Gigigil ako. Dani ito una pag O, nauna. akin na lang. Halika na. Ay, grabe na yung kasusi. Suplada. Ito, Suplada. ka na. Ayan na, pagkain. Ay, gusto. Halika. Si Mami Mili na. Halika. Mami Mili. Ay, gusto na. Mami Mili. Halika. Ba't di ka na nagagalit? Gusto na bago na pagkaon. Kasi may pagkain si Mami. Pagkain! Kay Kuya Biel. Gusto Ayan. talaga niya kay Biel. Ay, Nya! Pokpok, Sophie, pokpok. Nasaan yan eh?